maaga sila nagsisasyon. Guys, ito yung mga display ng Harley dito. Papasukin namin sa susunod. Aabutan kami ng buwan, sarado eh. Yan o, ganda ng mga motor o. Yan o. Yan, ganda o. Ang presyo lang dyan, 54,000 real. Ilan na yun sa atin, milyon na. Ito yung loob ng guys, Harley Davidson dito sa Kubar. Babalik kami rito. Bibilo si Boss Ramil ng isa dito. Kapag-ahay namin. Okay guys, yan o. Ganda ng mga motor. Ganda.